get started. Click natin yung get started mga boss. So ayan, eto na po yung screen mga boss. Napakaganda ng screen mga boss. Wapo doon. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video, and by the way, it's your boy, this boss, Jupil J of Jupil Films. For today's video, mag-unboxing tayo ng bagong Realme C15. So ay mga boss, kakabili lang neto. So tingnan natin, i-review natin siya mga boss kung ano ba talaga, kung gaano ba talaga kaganda yung phone na to. So ayan, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pa-click ang subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin mga boss na buksan itong Realme. So syempre, meron siyang libreng smart SIM. So libre lang to. Tapos meron siyang dalang to. Meron siyang meron siyang para siyang post para siyang manual. Hindi naman manual tawag na ito. Iwan ko anong tawag na ito. Mga sample ng mga products ng Realme. Ayan, karton. Hindi na kailangan natin to. So, dito mga boss, nakalagay yung 6,000 milliampere na massive battery. Meron siyang 6.5 inches na mini drop full screen. Tapos meron siyang 13 megapixel quad camera. Tapos meron siyang 18 watts na quick charge. Color niya is Seagull Silver. Ayan, meron siyang Ayan, meron siyang mga manual. Pero meron siyang manual, important information guide ng Realme. So, quick guide. Hindi na natin to kailangan. Ba't pala yung warranty? Okay. Karton. So, ito na po yung mga boss. Realme C15. So buksan natin mga boss. So before po natin buksan mga boss, meron siyang dalang charger. Ayan. Ano pa? Yun lang. Okay, yun lang. Tabi na natin ito mga boss. Ayan. Ayan na. Meron siyang SIM injector. Ayan. So buksan natin mga boss. Ayan mga boss, napakaganda niya. Ayan. Napakaganda niya. Oh, lagyan muna ng SIM. So ito mga boss, saksakan ng memory card at yung sa SIM card niya. So ayan mga boss, sinaksak na yung yung SIM card niya dito na. So ayan mga boss, start na nating i-on yung phone. Realme. So medyo matagal-tagal pa siya mga boss. Hintayin natin umabot ng Pasko. Okay na. So pumili ng wika. English, United States. So so piliin natin yung language niya. So English tayo. Okay. Next. Select region. So select natin yung Philippines. Ayan, term of service. I'm agree of Realme smartphone user agreement. I agree to the user experience program privacy statement. So ayan mga boss, naka-check po siya. So next na natin mga boss. Use mobile data. You're advised to turn on this function but okay. Next natin mga boss. Connect to Wi-Fi. Ito makonect ng Wi-Fi na ito. Okay, connect natin sa Wi-Fi Next. Password. Ano kayang password niya? Joy. Okay, next natin mga boss.
Okay, automatically select the best Wi-Fi. Pwede siyang i-check, pwede siyang ito kasi the mobile data win all whatever poor quality. Wag nating i-click yung auto switch na mobile network pag mahina yung Wi-Fi. So depende sa inyo kung i-click mo siya or i-on mo siya. So yung automatically select ko lang yung pinaka best na Wi-Fi kung sakaling meron pong mga maraming Wi-Fi connection mga boss. Okay, next natin mga boss. Checking for new updates. Copy apps and data. You can choose to transfer your apps, photos, contact. Don't copy. Okay. Bring your data from the cloud. Okay, hintayin muna natin na nag-check info siya. Checking info yung mga boss. Okay. With your Google account. Okay mga boss, lagyan natin ang ating Gmail account. Kaya muna natin mga boss kasi nag-loading po siya. Meron nakalagay dito mga boss na recommend na mga apps. So skip ko muna mga boss. Ayan, welcome Realme. Get started. Click natin yung get started mga boss. Tap here to reach all data. So ayan, eto na po yung screen mga boss. Napakaganda ng screen mga boss, no? Ayan o. So try natin mga boss na punta tayo sa camera. Ayan, okay yung camera. Selfie muna tayo mga boss Front cam. Gwapo doon eh. Ganda ng camera. Okay, test natin yung video. Okay, napakaayos ng focus niya. Ayan. Wow, tuyos ako, ano? Meron siyang ultra wide. So, try natin ultra wide video. Ayan, ganito po yung ultra wide video mga boss. Hey. Next mga boss, try natin sa 1x. Ayan. Ito yung 1x mga boss, video quality ng 1x. Ito yung zoom times 2. Ayan, okay pa rin yung quality niya. Ayan. Ano? Okay, try natin sa times 4. Ayan, times 4 to mga boss, makikita nyo yung camera. Napakaganda niya. Okay, ganun pa rin sa picture. Hanggang times 4. Meron din siyang ultra wide. Kahit napakalapit ko lang na nagpicture. So, malaki po yung nakuha niya kasi wide kasi yung yung camera niya. Ito yung camera niya, meron siyang apat na lens ng camera. So, kaya pala supportive yung supporting yung wide. Mas lalo pang gumanda yung picture video pag nasa labas tayo. Pero dito lang muna ako sa loob kasi madilim po kasi sa labas kasi gabi na ngayon. So tapos na tayo sa camera mga boss. Okay mga boss, meron din siyang fingerprint sensor dito sa likod. Kung mag-unlock kayo, so gamitin lang yung fingerprint. Syempre yung fingerprint lang na naka-register sa phone na to. Hindi yung finger na pinapinger. Joke. So ayan, yung finger mo dito lang wag mo i-finger sa iba. Okay, basahin natin sa settings mga boss. Ito mga boss, device name, Realme C15, Realme UI version 1.0. Processor niya is octa-core. Device storage is 49.7 gigabytes available. So total niya is 64.0 gigabytes. Paglalagyan po natin ng memory card, mas tataas pa po yung storage available niya. Model is RMX 2180 and status is IMAI and IP. Version baseband kernel, Android version 10. RAM is 4 gig and yun na. Ayan, okay na. Ganito yung yung quality ng Realme, napaganda. Ayan, nag-install muna tayo ng mga apps mga boss So ayan, install natin yung Mobile Legends ML. Mobile Legends, no? Install na naman natin yung
TikTok. Okay mga boss, tapos na tayo mag-unbox mga boss. Ayan, okay yung Realme C15. Ganda ng quality ng camera niya. Pangit ako sa personal. Pag nag-selfie ako, naging gwapo. Joke lang yung mga boss ha. Ang ganda po kasi ng filter niya sa yung mukha para hindi siya masyadong makita yung mga pimples natin mga boss. Napaka-okay niya, napaka-smooth. Napakaganda ng skin tone. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay, shoutout nga pala kay Jeffrey Flores, Debs Met Cabezas, Mac Arch, KJ Sumalinog, Dante Ibali, Ryan Ponce Vitor, Joshua Urungan, Cassie Aying, at ang pinakahuli, si Pacaldo Jadeski. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. At hanggang dito na lang mga boss, at see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.